At usaran nasay LGU Binmalay. Wala da saratay nayarin na wala ray dakilan, iran nayarin na unlugan ya walay laanda. At walatan ya na usar yabas. Yaya at balagmat so pisasalamat na Mayor Pet Merera. Dasara may manitibukal tan liderato ang karyan na saray satay victory liner. Morning, dakinan na Kapitan Soriano na barangay Papagayan ditan da balay na Binmalay. Ay manaya ditan may kulaan na sa may housing project kawa. Abayag mutlata na hanggang po na agdani panaayaman hanggang sarayan na kaplesan. Agni na i-award da sara may supposed to be manayam tan makala na satay pabahay. Ditan da balay na Binmalay. Ya nanunutan ya satan at ay malagitan ya housing project sa may panaon na Mayor Sammy Rosario. Pero ang gadnatan at agmat ni nanausar anto kasi problema satan ni picture iramay squatter ditan sa kailugan da balay na Binmalay sa kaya online news. At singa sa komento, wala tay housing project at akin balot. Aratay asumpalaya inlet nagiran na kaabungan ditan yan nayarin iter da saray kabaluyan datan da balay na Binmalay. Akin balot at ang gadnatan at agni na i-award. Unong dakinan na Mayor Pet Merera na Binmalay ay gabagabay ito. Ayatan at naitermatla dasaray kabaluyan to takwartay gobyernutan. Napag yan na pinabangan pero walay problema. Ang gapoy titulo to. Kanyan na napag si kaso unitan tapyaduntan walay bumbunan na saramay recipient. Kana siyempre walay pangibasian na pambayar da. Si katutan so palapag mismo na Mayor Pet Merera ditan da balay na Binmalay. Okay la, engineer. Ang gapo. Awan. Okay, nagunuyan. Narengalan yutan. Ya palapag nan Mayor Pet Merera Satan. Gabagabay ko pa, kwanto? Ya na i-award latan, takwartang gobyerno. Atan labat lante, napagne linisan, tanasikasoon so papilis tutan. Kapiano aramay pangitiran, pangyawardan na saratan ya housing unit. At talagang nawala so pamasagder, ya gawadalatan. Yatan at liwamata libre, walay bayar to, di ba? Walay pangibasian na pambayaran, kanyan irehabtitan. Wanan Mayor Pet Merera. Wala pa, engineer. Wala pa. Nalubat. Okay, wala pa. O dito, mali. Wala pa. Okay, pakikuha nga yung cellphone ko, engineer. Yan, at siyempre nandito si Engineer Nexon Dacal. Okay na yan, basta Engineer Nexon Dacal, the best. Okay na yung sound natin ha.
Engineer, tapos na yung sa technical adjustment. Kaya okay na. Yung ating microphone. Okay, so wadyatan tatang tanagagik. Ay palapag. Mayor Pet Mirera nilira satan niya issue. Teka, parang iba ito Itong isa. Ito yon. Para malaman natin kung ba't hanggang ngayon hindi pa ni-award yung mga housing unit diyan sa Barangay Papagayan, Binmalay, Pangasinan. So, okay, napakaganda yung tanong mo, no? Kung yung mga nagpo-post na yan, unang-una, kailangan mag-verify mo na magkaroon sila ng verification tungkol dyan. Dahil, kung sasabihin ko sa kanila na ito, yung unang muna natin gagawin, siguro maintindihan nila. Unang-una, para at least maintindihan natin, ano? Paano ka magbibigay sa mga tao na lalo-lalo na wala tayong sapat na basihan? Unang-una, walang title yan. Bibigay natin na sinasabi nila. Ikaw ba magbibigay ng isang housing project na walang dokumentos? At yung mga dokumentos, ano ba yung mga yun? Yung mga mismong title. Pangalawa, doon sa title, siyempre, pag may title yan, as a whole, muna yan Pero kailangan, isasabibig mo, on the part of every housing, may title yan. Kung ilang square meter yan. Para at least magkakaroon ng mismong tinatawag natin, magkakaroon sila ng technical description sa bawat kanilang mga titulo. At makikita rin, magre-reflect din kung saan sila lot number. Kailangan nyo muna ng proseso yan tulad na sinasabi nila noon, na nagbigay na sila, wala namang papeles. Is it legit or hindi legit? Yun ang tanong doon. Kaya yun ang gusto ko maano sa kanila, yung sa taong bayan, hindi basta-basta na yan ay mismong basta-basta na lang ibibigay mo na lang. Kasi kung titignan natin, doon sa mismong kabuuan ng isang lote at kabuuan din ng yung mga tinayuan ng mismong housing project, tumubaba doon sa eksakto na dinidirikan ng mismong lupa ng unit. Yun ang tanong natin. Pangalawa, siyempre, wala pa bang mga kuryente yan? Wala pa bang mga ilaw yan? Hindi pa pansin. Wala pa. At saka pa, isa pa, kung titignan natin, marami pang aayusin yan. Bakit hindi nila binigay noon nung sila pa yung nakakupuro talaga? Ilang taon na nagkulang dito, ginawa nila yun, bakit di man lang nila binigyan ng sistema para naibigay na sa taong bayan? Tapos, eto, sasabihin nila sa akin kung bakit. Siyempre, nilalagay ko sa tama at ayaw ko na nagbibigay na pakunwari. Dahil kung pakunwari yan, para mo niloloko taong bayan yan. Kailangan, meron tayong sapat na papeles dahil hahanapin din natin sa atin yan. Kasi, magbabayad din ng taong bayan yan Kung let's say, lalagay mo sila doon Anong sapat na basihan na magbabayad sila kung wala silang mga papeles na pinakahawakan? Ang pambayad. Yun na nga. Yun na nga yun. So maayos pa ba, Mayor? Para may... I-rehab natin. Okay. I-rehab natin yan. Meron na nilalang na pondo dyan para dyan sa rehabilitation. Kasi hindi ako komportable doon sa mga plano nila. So definitely, sa inyo gustong-gusto nyo na rin ibigay. Okay. Oo, siyempre. Dahil pera ng bayan yan. Kaya lang, ang mali nga lang, wala akong sapat na papeles na yan ay pwede mo nang ibigay. May expose na kagad. Kaya sana doon sa mga
nagsasalita, bago ka magsalita, tignan mo muna kung ano yung meron. Dahil mahirap yung magsalita ka na wala kang sapat na basihan. Dahil ako, gusto ko lahat ay maayos. Kumbaga, may sistema ako. Para yung magic. See? Oh, magic. Okay, si Katutan mismo so palapag na Mayor Pet Merera, gabagabay tulan na itertan ya housing unit, bangbalat amay papilis. Dapat walay lot number, tan nakukulan ya walay titulo to. Antiston na iter da saratay tutuo, yan ayarin na pangiteran na saratan niya housing unit ditan da barangay Papagayan da balay na Binmalay Pangasinan. Kayo mapagat iparehab to. Paayusun to laman. Insan no okay lay papiles, isan latan na i-award da sara may nayarin makala nasatan ya pabahay ditan da balay na Binmalay. Pero si ka-partner, good morning. Good morning. Exempted ka la. Good morning, partner. May Good bahay morning. ka na. Yes. Actually, may gagamtan tutan niya programa kapaborito RJ. Ta uno na una no akin imalagay itanso housing project ditan da bali na Binmalay at no agak nalilingo at si katutay sangka premieron amo. Ya LGU da luyag na Pangasinan. Ya walan na untan ya proyekto. And it was then during the time of former Mayor Sammy Rosario. At sa gagamtan tutan lanti, in malagitan niya housing, tapyan jaruntan araman so manaayam, ukab kaabungan, ya walad gilig na ilog, at si Karaso Sara may priority. Yan, na itdan, nasatan. Nakalara may aysor. On, sa sakini kasi, very risky. Risky, peligro at bilay, na saray manayam ditan at ilog, tano limarag so ilog. Malaram ka mo. Dumami Yes. Pangasinan mo mata, limarag. Yan si kami, limarag no, walay sugat mo sa larag. Untan mo, so ilog, limarag man tayo imalaram. Okay? Natan, nitan so dalap, pati Agos Plus. Ta siyempre si Agos say danom anapon to may pawayan to. At say pawayan tutan dayat dadlinggen go. Dalan di Mandilog. Dalan di tad ilog. Kaya maksilso Agos at makapil sa pundasyon na sa rami kagkaabangan ditan iyan ordara. So nayarin pakadisgrasya antani. Irong tawag na help. Kanyan. Wala ko mo niya na oksidalatan ka pa. Yes, sa Singerla kasi i-rehab datan may palapag met na Mayor Pet gabagabay tumatlaya i-award. Talabat lang tinapagya si kaso ni may papeles, walay lot number, walay titulo to. Tababig no singa si kasan siya kawatak. Di bala, walay bumbunan ko. Sa liwatan niya libre manaya, walay bayar to mo. Wala sa pero bayar to. malaglabat. Malaglabat. Ano ka nalilingot, idalanda amod pag-ibig. Kanyan siguro, para kasi reaksyon tuta na Mayor Pet sa may ni palapag wala ray squatter dito na kailugan sang kanengdeng dito na Gumapos Bridge man. Ay may kabali mo sa tanay tay tindaan la na ubali la na Binmalay. Gabagabay kumutla na itertanta kwarta yung balay kwanto mo. Yan na pinabangan la. So Lagaryura ya taga Binmalay. At wala na sunshine pangiter da si kayo sa tan. Ayos na labat so papilis. Wala rin palapag to ng Mayor Pityaken. Qualifications no siya para. Ang gapone. Ayos na Siyempre may step by step. Okay na, ma-apply ka. Exempted ka la. Exempted alata. Hindi pa lugar tayo. Siyempre ang kapaborito. Mas wala nira may man kaukulan. Kabalian tayo dan at bali na Binmalay. Ya kanupugan si Karaso makauna. Yes. Ay by the way, kapaborito Joseph, at finally, may ugaw yan ng Bicol. Ng Bicol ya talaga. Ay, ng Bicol talaga. Suicide. Aliwan sa may talapos. Wala may, according to the Chief of Police, wala may nalapo mismo dito na Kamkrame.
ya doktor ya pulis ya ni-request daya si katoy manggaway autopsy amin maniksamin Oo. isa na may fracture tud sali cause na sa may nalapot tagay. Mm. So wala la. So final conclusion. So pati kay kung talaga kanunutan to. Nasaray kapulisan da balay na linggayan yaya at talagang nambikal. So wala ni raman sa kay mano and sa may kiwas kurang to ya medyo maruman abano ko man kuanan hepe pero syempre rama kasabat tagdamutan ta. Di ba? Kanyan Pero ladi sa inya kartuditan siguro. Final may report nasa kabiyangan na PNP ditan sa balay na linggayan. Dakal ni suspension na klase. Ay on. Kapaborito Wala rin Joseph. balay na nansuspindi na klase kapaborito RJ. At lapod sa sayay so problema ni Bagyon Ramil. Although papaway laya. Oo, kasi medyo umbubutay layago eh. On, papaway laya. Hindi iwawala. Si Araya so manuntumbok iraya munisipalidad at Luyag Tayon Pangasinan so nasuspindi. Sa Santo di ba sa mo ni man din eh. Hindi, portion labat. Portion na ba? Santo Tomas Pangasinan, all levels in public, Mabini Pangasinan, Bugalyon, Lingayen, all levels public and private mat, Bayambang, Alaminos City, Mga Taram, Sual, Puso Rubio, San Carlos City, Basista, Labrador, Aguilar, Malasiki, Mangaldan, Jad Mangaldan, preschool to senior high school, public and private. Then Santa Barbara, Jad Bimali mat, Itanad Balimi, suspended mat all levels public and private. San Calasiao, all Pero levels. gobyerno wala. Jad gobyerno Klase wala. labat ang klase. Oo, jad da klase labat na sa Google kasi importante say may kapakanan nasa Google. Calasiao Pangasinan, all levels public and private, kinder to senior high school in San Orbis Tondo. Araratan so sara may nansuspindi na sara may klase na sa Google. Ang gansayan agaw, October 20, sa Luyag Tayon Pangasinan as of 5 a.m. ni man, under signal number 1. Particularly, Bali Naswal, Mabini, Dasul, Burgos, Agno, Bani, Bolinao, City of Alaminos, Anda, Infanta, Labrador, Lingayen, San Fabian, Dagupan City, Binmali, Bugalyon, Sison, Mangaldan, San Jacinto, Tanpu, Surobio. Tasay dinalan na bagyo, Jayad, Kinay, Zambales, Pampanga. Kasi wala luksab tayo eh. May, pero papaway la. Papaway lang. Oo. Ramil is about to exit the Philippine area of responsibility today. Today, tanagagig at 11 a.m. today. Kanyan na siguro ang gada ngaram at okay la. Actually, okay man sa panahon tayo kapaborito, Jay. Hindi, sara may judge si katayo. Ang may lugar. walay Yes, signal na. oo. Nayari. Pero no, Judge Centro, Lingayen, Benmalay, Dagupan, okay. The best. Kaya Yes. adalan binan na kapaborito Joseph. Yes. At Okay. jadi pawilta singa abandag ko ikina. Vice President Sara ya walad manawag. Ay, Kaman, on. simba. Nansimba, liman akimisa ditan Kimisa. manawag. Okay. Lapod ta 90th anniversary nasay Office of the Vice President. Okay. kaya May celebradatan. kinjad Lingayen sa karton. Ano tan ba? Ayon, may Ken. Di ba? Anniversary itong matasama. Anniversary ito tamat. naman ayaw. Anniversary that say 90th la. Antam malikalikat iraramay pwesto di man gilig-gilig na simbaan ta. Pinoy. Age, akaawat diray sansaki sakun balas. Oy, Ya, first class ni. pigaran Aliwan kilos. basta bulas. 25. 50. 50? 50. Oh. Ya amay bulas yan awat da. King crab. Oy. Ama may bulas ya. high quality. Tibukal. Mhm. High quality. Yung mananam. Oh. Ama may usaran dat amay Japanese kinay. No. Antoy tawag dalat sa sushi. Atan sutip no mga liyo kay bulas. Amay On. buo, may bulas. Yes. Oh, no amay amag ay medyo Alanganin. Amay bubay kalidad to. Yes. Pero na amay Buo. First class ta. First class tan. First class Litan nyo tan. nalikas ha. So first class tan medyo second class, third class kwantura. So Yeah, sa gabay bulas. kayo ibaga,
lapud first class iman so Inter ya bulasad si kara. They are that very important. Aliwan pagusto lang bangat. Nagingan talagan na amay inggagala. Ingagala. Tanong maminsan. Talagang nanlapod imbuto utolad puso. Aliwan Ya panangaro. Aliwan relief. Aliwan kiningan. It's not even worth 20 pesos. Ay, bilay. Okay, pamilintat ang kapaborito, Joseph. Kasumpala na pigaran makanan paymano, malapod saray, marangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita.
popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy so Liknaay Bali at ating dalagagik. Siyempre kalop kantabi ni Sari Magturiuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tanda sa Magturilingkor, Magturion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Ay, okay na yung console natin Linaw linaw ng boses linaw natin. na ng boses natin. Hindi na may alalarum. Technical adjustment. Okay, naayos na yung technical adjustment namin mga kapaborito. Alas 8:05 lang. At live na live pa tayo. Yes. Patungkol sa mga, kung ano-anong mga marites na sinasabi ninyo. Live tayo sa Facebook, live tayo sa TikTok, live din tayo sa ano na isa? Sa YouTube. Yun. Saka sa syempre sa inyong mga cellphone. Yan. 88.1 FM, Radyo Pangasinan. At siyempre sa inyong mga radyo, lalong-lalo na yung mga nasa sasakyan. Yes. Ingat-ingat po kayo sa pagdadrive ha. Natanina ni Manuel atumbo ko. Di tanay kalagpas na may traffic light sa Lukaw. Di kalagpas kami la. Gapo ni may dancing poso. Ang gapo absent, mansasakit mo. Natan, pero limagpas kami la di manad sa amin, di Venecia, amin tamay pa orak pa di Venecia Highway. Kapilad kyan, singerlad sisay. Hindi. Paarap kami dagupan. Para padagupan. Para padagupan, naniman, asinggerlad sa may SSS, Kulay SSS. Naguno yan, wala ano ko, litog, kanto. SSS? Ito dyan, abay tayo. Hindi, ay SSS, GSIS, ay DSW din, Ay, sorry. DSW din, sorry. Lumipad ka, sa office ng DSWD, malapit na kami, nung tugkwanto, ay anong nung ko, tricycle, binanggad, nasamay, SUV. Akumpil, may ubot, nasamay SUV. Yun, kaya nga dami nating nakikitang sasakyan na may yupi sa puwet. Yes. Pero yan po. Kayong nakatutok. Katutok kimot. Yan ay na. Hindi bali na sa luganan nyo, hybrid. Hybrid. Mamprinon bukor to. Kung nakiktot ka ni. Pero tricycle mo? Ay, tricycle. Ang gapon ni hybrid. Ang gapon ni hybrid. Low bread. Ano man, tinagawan tayo. Nilawan tuloy. Ay, ang gapo. Kaya sa susunod, huwag kayong nakatutok. Di ba asalim la, di ba? Banggad ubot. Ay, oo. Tricycle mo. Tricycle mo. Chat mo. Ang gapo ni Taloy Bulan, litog. Ganto. Kwanto mo? Motorsiklo. Ay, nako. Intangay ko lahat yun, tamlatan. Napas ka ni. Pasensya la, sir. Siyempre. Kaya ingat-ingat lang, ha? By the way, sa lungsod ng Dagupan, may mga nakatanggap na ba ng mga relief goods? Meron na nakita ko. Meron na. Yung pinost nila dyan sa Pantal. Nakita mo rin. Nakita ko. Daming nakatanggap pa. Kaya lang may request si General Harris Fama sa ikwanto, sana may sistema na direct na sa mga bahay ang mga ayuda. Timely. Pagkatapos ng typhoon o grabing sakuna na nangyari sa Dagupan City. Wish ko lang. Doable naman ito. Pag may magandang plano,
at nasa leader na rin ng syudad. Ang example dyan ay pag-eleksyon ay alam naman ng politiko, may war room pa nga sila. Ang iba, ang mga botante o number of families sa mga sityos at barangays. At may data na kayo. May data na kayo. May houses and family data naman ang lungsod. Isalin natin ang number of PWDs at senior citizens. Isama na rin ang post-audit para alam kung sino mga nabigyan at di pa nabigyan sa relief. At walang kulay ng politiko. Alam mo, sa dinami-dami ng nandyan na mga matitibay. Alam na nila yan. Meron silang data. Lahat yan, alam na nila. Oo, lalong-lalo. Dito pa sa siyudad ng Dagupan. Pero alam mo, kanya-kanyang style. Yung kanya-kanyang style. Ng pamimigay. Pero yung sinasabi ni General, alangan na hindi nila alam yan. Meron kasi nagawa na natin to. Nasabi ni General kasi palagay ko nasaksihan na niya nung panahon ng pandemya na during the time then of former Mayor Brian Lim. Sa bahay inihatid. Kasi nandyan pa yung mga opisyal halimbawa yung mga sa DSWD, yung mga nagtrabaho noon, hindi pwede nilang isuggest yan. Alam nila kung paano gawin. Pero nga sabi ko, kanya-kanyang style kung paano. Kaya lang, sana wag naman ng pahirap. Kung mas madali at mas mabilis yung pamamahagi sa bahay-bahay kaysa yung lilinya ka pa, manalagar kay siyam-siyam, mandungal ka ni salita, singa amay dokoy, diskurso, kampanya. Hindi amay singa antamay kapaborito dyan, may misalamat kanin kanupugan mo ni misalamat, taanuno tanda ka. Anta kanupugan mo sa mga wata. Pero gustong-gusto nila yan. Gustong-gusto nila yung sistema nila yan. Kasi nandyan pa sila eh. Di ba? Kung di nila gusto dyan, di napalitan na sana. So gusto nila. Gusto ninyo. Pero suggestion lang naman. Liknaan lang naman. Yan, liknaan ni Kwan General Harris Pama. Kasi wala ramay makanabong kasi kapaborito RJ, siyempre man trabaho matira. Yes. Time consuming. Yes, time consuming. Plus, siyempre, may manalagar irepigir oras, do kami ko mo, time consuming, ang sakit mo tad sikaran. So, why not i-distribute mo na lang sa bahay-bahay. Kung sino man yung madatmunan mo sa bahay, di at least nabigyan lahat. Kasi nga eleksyon, di ba? Distribution. Yun din tinutukoy ni General Harris Pamay. Pero siyempre, alam mo na, yun ang style nila eh. Sumunod tayo, wait na lang. For your consideration, baka sakali maisip nyo na tama yung idea. Pero alam nila na tama yun. Kaso nga, siyempre, iba yung style nila. Ganun ba yun? Silang nakaupo ngayon yun ang sundin natin. Pero, malapit na. Malapit na. Malapit na ang eleksyon. 2026 ngayon. 2 years more to go. Malapit na kasi 2025 ngayon. October na. Akala ko yung election sa Kapitan. Wala na. Wala pa. Wala na pag-asa yun. Wala nang pag-asa. Pero ba't hindi naglalabas ang Korte Suprema ng kahit opinion man lang o desisyon? Sagot doon sa petition ni Atty. Makalintal. Yun ang inaantabayanan pa rin. Baka maglalabas pa rin. Maglalabas, hintayin lang natin. Baka. Pero kung sakali pag-usapan, kung sakali na tuloy, meron pa, sapat pa yung panahon, di na. Sapat pa naman. Dahil December pa naman. Yes. Sige, tayo natin. So, October na ngayon, November, December, madali na lang, 2026 na ulit. 26 na. Pagsapit ng 2026, 2 years more to go, election na naman. Yun. Or hindi lang yun, baka 1 year lang. Diba? Diba kasi 1 year, 2027 ka may 2027 at pulos lahat. Yes. Pero may naulinigan ako this early, Na ano? Baka magbabanggaan na. Yung mga magkakasama. Magbabanggahan na. Kung saan yun, sige. Tabayanan po ninyo. Yung magkakasama, magbabanggaan na. Dahil ang gusto ng isa, akin na lang lahat. Ala na.
Pag ganon. May Andyan- ugaling karag. Ba't karag? O di ba ang karag sabi niya, kukak, Kuka, amen. kukwak, kukwak, kunana. Kala ko karag dahil anawat subaog to. Nayari mo, kasi krantamlatan. Gamang niya pag. Correct mo, sarag to mo. Nasarag. Oo. Karag lahat. Karag Tapos, lang, maong ni. yung dila niyang haba. Mahaba. Oo. Sa may saragton singkaton ang ganaaraw Araw-araw eh. Ah, So sisingkatan to namin. ay, ganun ba? Oo. Magkakahiwalay na sila? Kaya Parang showbiz, ha? nag-iisip-isipan na. Oh. Yun. So, kung minsan, Abangan di ba, natin. nagkakasira dahil sa salitang apagan. Yun. Apagan. Gan. Oh. So, bahala kayo sa buhay ninyo. Importante. wala ka kulkul na ng busan li sirin. Mapag-isa lahat. Ha? Wala ka kulkul tulan ng busan li. Kasi kung Si Apagan. Apagan. Kailangan kasi, 'di ba? Hangga't ano yung sabi mo, yung greed. Yung kasakiman, kung yan ang Yes. magkahari, magkakawatak-watak. Mm. Yung magkakaibigan. Speaking of election din, kapaborito, RJ. Alam mo, may statement din si Vice President Sara Duterte. Oo. Sabi niya, siguraduhin lang nila na matalo nila ako or ang mga kaalyado ko sa 2028. Nagpahayag na ha. Oo. Ng kanyang Statement. pagtakbo. Dahil sa ngayon talagang ang tibay. Wala na. Talagang siya na talaga ang mukhang matibay na kandidato for 2028. Pero siyempre magmasid-masid pa rin. Dahil siyempre alam mo na baka mamaya kung 'di ba kilala mo si kumusta na kaya siya Sino? si dating senador Binay. Nancy? Hindi si ama. Si Kwan. 'Di ba ang taas-taas ng ratings noon. Tapos biglang nandiyan Former na yung Vice President. demolition job. Pero ito naman ang sabi ni Vice President Sara. Magawan man nila ng paraan na matanggal ako ngayon or ma-impeach ako. Tinitiyak ko na kung sino ang i-endorso ko or naming mga Duterte ay siyang uupo kung nasan sila ngayon. Ngayon pa lang may mga parang aywan ko kung totoo hindi sa social media. 'Di ba na bagyo daw yung Davao. Tapos may mga lumalabas na video na nasaan ang mga Duterte. Sabing gano'n. Kaya paninira lang. Na Bakit parang, hindi nyo sila nakikita? Andun sila. Tumutulong. Hindi lang nakukuhanan ng media. Tahimik. Kasi mayroon yung vlogger na nag-vlog. Ewan kung part na yan ng demolition job. Dahil ang taas ng rating. Kasi aminin man natin, masakit man kapaborito, AJ, mayroong mga ganong entity na pumapanig lang sa isa. Parang ganon. Di ba? Kasi sabi ko, bakit? Kasi love nila yung Davao at love sila dyan. Ba't may lumalabas na ganito? Parang nasaan ang mga Duterte sa panahon ng sigsigang. Andun sila na lumalabas nga sa social media, kinakausap pa ni Vice President, yung mga kababayan niya, ganon. Basta ang sabi ni Vice President Sara, nagkamali kami ng taong inendorso sa mga Pilipino, kaya nagkaganito ngayon ang Pilipinas. Ako man, aminin din niya yung kasalanan. Ako man o isa sa amin ang maupo sa pagkapresidente sa 2028. Kwanto, pinapangako ko sa sambayanan na lalabas lahat ng baho nitong mga ito. Naku. Sisingilin natin silang lahat. Pero ayaw ko yung ganun. Ayaw ko yung ganun. Bakit? Kasi siyempre pagka every may maupo, retaliation, wala na. Hindi naman matatapos. In accordance with the provisions of the law naman siguro, kapaborito kasi RJ. kailangan move on na. Kasi tulad nito ngayon, tulad nito kapaborito RJ, gusto natin may managot doon sa flood control projects. So paano natin pananagutin kapag siyempre nakikita mo naman ang takbo ng investigation ngayon. Satisfied ba kayo? Yun. Parang lumalabo. Satisfied ba kayo ngayon? Parang mata kong lumalabo. Para magkaroon ng katuturan, dapat may makulong.
Ngayon, sinong magpapakulong? Ito siguro yung Pwedeng balikan pinupunto. ulit. Ito siguro yung pinupunto ni Vice President Sara kasi dapat may managot. May nagkasala, dapat may managot. Dapat may maparusahan. Ganun. Alam mo, wag magalit sa akin yung mga makasara. May nabasa din akong post na wag na sa mga anak ng naging presidente para mag-move on tayo, sabing ganun. Siguro depende naman. Kasi nasubukan na daw sa mga naging anak ng presidente. Wala daw pagbabago sa Pilipinas. Kaya iba naman. Sana yung hindi anak ng presidente, hindi kaalyado, hindi kamag-anak ng mga naging presidente, sabing ganun. Pero sabi ko naman sa isip ko, nangyari na yan sa atin. Di ba? Walang kamag-anak si Presidente Digong. Pero naging maayos naman ang Pilipinas. Yes. Di ba? Yun daw ang gusto ng isang vlogger din. Pero siyempre, kanya-kanyang opinion yan, Kapaborito Joseph. Kanya-kanyang liknaan. Di ba? Yes. Pero kung maibalik lang sana natin si Magsaysay, wala na, matagal na yun. Tagal ng patay yun. Yun yung makamasa. Yun daw yung talagang na-feel ng tao, yung talagang sinseridad ng isang leader. Sabi ko naman, sincero naman si Presidente Duterte noon. Nawalisin yung mga dutak sa lipunan. Pero anong napala niya? Diba? Napreso. Ayun. Dinala siya sa dahig. Kaya kung minsan, tama nga naman si ito, kabit-kabit ko na lang at chapsoy, mikos-mikos. Kaya nga yung si Diskaya nung sabi niya, nung na-interview, kung hindi ka makikisama, wala ka. Kaya nagkamal din ng limpak-limpak na salapi. Yan. Gaya ng pakikisama daw. Gaya ng issue ngayon, Kapaborito RJ, na yung pong mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines, sinasabi nilang tatanggalan ng pensyon. Oy, bakit? Bakit? Yan ang sinasabi nila ngayon. Di ba ngayon? pinatas ni Pangulong Duterte yan para wala ng pulis, wala ng, di ba pati pensyon, lahat, sweldo, tinasan. Para wala ng mangutong. Tatanggalan. Ba't tatanggalin mo? Lalong-lalo na yung retirado kasi nagsasalita sila against corruption. Ang sabi nga nung sinikwan ni Bain. Anong kasalanan nila? Madlang people yan Ang sabi ni Atty. Guanzon, kaya nga kahit wala hindi ka na bang maniniral, freedom of expression? Yes, parang ganun. Lahat tayo may pakialam. Sabi nga ni Atty. Guanzon, ano ba to? Martial law? Tatanggalan pa lang. Plano pa lang naman. Siguro hindi nila yan pero itutuloy. kahit papaano, pero yung intention yung intention na parang may move na tanggalin. Yes. Sa kwantuya General Yasakay, very vocal ya Ay, congratulations manayad sa may balon promote. General. Meron na ba? Si naging 2-star na si Sino? Kilala mo yun si Police Major General na ngayon si Wilson Lopez. Si Wilson. Yes. Naging provincial director din. Makulay din ang buhay niyan. Kasi pinsan ni classmate Raymond Lopez. Naging scholar din yan ng YMCA Pangasinan. Diba? Kilala mo siya. Joseph Wilson Lopez. Pangangaranan mo ni Manaya. Joseph Wilson Lopez. Nakasama ko pa sa work camp. Sa YMCA. Hanggang sa napasok siya ng PNPA. Diba? Sa academy. Di ba ikaw din? So, 2-star general muntik ka na rin, di ba? Muntik na nga. Kaya lang pinigilan ako muntik ka na. Iniral ka rin na sana ngayon, di ba? Retired na rin. Retired na rin. So, bata pa pala. Wala pang 57 na ba? Si Kuhan? Hindi. Ang retirement age. 56 yata. Akala ko hanggang 57 na. So, yun. Naisingit ko lang. Sige, tuloy mo. So, itong sinasabi nga ng isang retiradong 2-star general, si 2-star General Pukis. Sino? Pukis, ang pangalan niya. Pukis. Okay. Retired Air Force Major General Romeo Pukis. Buti sinabi mo Air Force. Air Force. Kaya nga kinakap ako kung kilala ko. Air Force. Ang sabi niya, hindi ito pribilehyo. Yung pension is not a privilege, kundi ito'y karapatan. Yun. A military pension is an earned and vested right, correct not naman. a privilege. Correct naman. Yes, that can be withdrawn at will. Dugot buhay. Yes. Nagbuwis ng buhay. Yan. Under the law, it may only be cancelled or suspended upon final conviction of a crime involving moral turpitude and disloyalty. Kaya nga, and not on mere allegations or administrative whims. Ano bang di ba hindi nakasaad naman? Ano ba? Hindi ka naman nag-udyok ng kahit na anong rebellion, di ba? Yes.
You're just expressing yourself. Why ano yan? Why alisin yung pensyon? Sa karapatan nila yan. Tama nga naman. Yan ni karapatan nila. Hindi pribilehiyo. Bagkos ay karapatan. Karapatan po nila yan. Dahil nagsilbi sila sa bansang Pilipinas. Yes. At nagbuwis ng buhay Sa para kwanto tayo actually, pagtanggol kapaborito RJ, sa mga manlulupig. sa kwanto ng General Pukis, sa kwanto, this move is actually not a threat to me personally. It is a warning to those still in active service as more and more soldiers express concern and sympathy for the growing public protest against massive corruption in government. So wag kayong kumontra. Kung hindi, yan. Pero si kwanto, let it be clear. Ginawin natin. Yes, loyalty to the nation does not end at retirement. And truth-telling is not sedition. Yun na. Yung sinasabi ko, hindi Diba? sedition, hindi ako rebellion, di ba? Yes. Kundi karapatan lang as mamamayan. Bilang isang sundalo na nanilbihan sa bayan. At kahit na hindi na sundalo, kahit sino, di ba? Private citizen, pwede labas ng iyong salubin at damdamin dahil karapatan natin bawat isa na makialam. Yes. Sa Dapat totoo lang. lagi nakakabit yung due process. Due process. Due Correct. process. Hindi yung basta-basta nagbigay kayo ng statement na Sino ba? tatanggalin ka agad. Sino bang naglabas ng statement na yan? Baka yun na namang hindi naman siya. Hindi naman siya. Sino kaya? Hindi naman Saan siya. kaya galing yung mga balitang mga pahayag na ganyan? Tanungin natin si Kwan. Nako. Tanungin natin si lalong Kwan AFP yan. chief. Lalong si Browner pa ba? Siya pa rin. Bata pa, no? Pero alam po ninyo, tama si General Pukis. Tama Kahit naman. hindi ho sila sundalo, kahit tayo mismo na mga Sabi ko na mamamayan, nga pwede tayong magsampa ng kaso or reklamo under the Kitamrit. Kitamrit. Ano yun? Kitamrit. Kitamrit is, ito yung nagbibigay daan sa mga pribadong mamamayan tulad natin na magsampa ng kaso laban sa mga opisyal ng gobyerno upang mabawi ang kanilang mga ninakaw na ari-arian. May nagsampa pero pagkaso na Peoples of the Philippines na. Yes, of di ba course. ganun yun? Oo. Yun yung pagkaintindi ko. Tama ba ako, attorney? Yes, Okay. ito po sinasabi ni former Associate Justice of the Supreme Court, Adolfo Ascuna. Kitamrit. Kitamrit. Okay. Naas ko na. Kay Sir Ascuna. Naas mo na. Kaya alam ko na. Sabi nga ni Grico Belhica, sabi niya, ito naman reaction talik na kasi tumatya. palaging kwan yan. Pero yung mga reaksyon naman niya is naayon naman sa batas. Yes, naayon naman sa batas. Okay. If government or the military will call you to remove the pensions of retired soldiers calling for reforms, accountability, and to stop corruption, then the same soldiers and government officials must now also call to remove salaries, pork barrels, and expel from Congress and the Senate communists under legal fronts. For they too have been rallying and calling for the resignation of the President, Vice President, and the entire government for decades and have taken up arms against government. Medyo mali na talagang pananaw ng mga Kasi namumuno. alam mo, ipikit mo yung mata o mga mababatas natin. Sino ba ang nasa peligro? May migigirakan man ay militar kaya ang bula-bula nira awit mo, kakumba shoes ka, kukumoplads ka, wala nira bit-bit mo, mipapaltugan, di ba? Tapos asabim lang may retirement is ay, salamat. Tapos satanggalin? Tama nga naman. Yun, isa pang tanggalin ninyo. Yan, gaya nung sinasabi ni Mr. Behelica. Hindi ho ba natin nare-realize na sa House of Representatives lamang, marami na po doon yung pong against sa gobyerno na simula't simula lumalaban kontra sa gobyerno. Pero andun na po sila sa Congress. Doon na po sila kumikilos ngayon sa Congress. Alam ko kung sino may kasalanan yun. Sino? Hindi ko nababanggitin. Diba? Mula nang binigyan ng pagkakataon na may voice out. Yun. Yung mga sektor-sektor na yan. Yun.
nandun na sila. Ang dami na nila. Although maganda Yun sana na yung adhika- pakikipaglaban nila, Yes. debate na lang. Huwag Yeah. nasa barilan. Yun. Maganda yung adhikain actually ng party list kapaborito, RJ. Kilala Kasi mo yun, it yung- gives them opportunity to Yes. voice out their sentiments Oh. sa gobyerno. Mm. Kaya lang kung minsan, lumalabas pa rin yung talagang intention kapaborito, RJ eh. Panahon ni ano yun eh. Oh. Yung kababayan mo, kilala mo, sige. Oo. No. Di ba? Si basta. Mayroong Oo. Okay. Yun na yun. Mhm. Ah, Smoking Joe. Sige. Pero tama naman. At least doon na. Debatihan na lang. Oo. Okay naman. Okay naman. Wag lang nilang makuha yung numero doon sa Kongreso dahil mababaliktad ang sitwasyon kapaborito, RJ. Yung indication daw na talagang parang napopolitika na lahat. Yung reaksyon ng isang listeners, naalala ko lang dahil tapos na yung issue pero nabalikan ko lang dahil sa mga reaksyon na ganyan. Yung pagkatanggal daw ng mga Duterte youth, indikasyon na yun. Na parang pinupuntirya nila. Pangalan itself, sabi nung literal, di ba? Parang nagpapahiwatig ng parang hidwaan sa dalawang partido. Parang ganun. Maya-maya mapapakinggan po natin si Vice President Sara Duterte kapaborito, RJ, at mapag-uusapan natin yung sitwasyon ni former President Duterte. Kumusta na pala siya? Oo, nasa... Okay siya o... hindi pa lumalabas yung kanyang medical exam yata, although may utos na ipapamedical siya para malaman yung kanyang sitwasyon, yung ng kanyang health. Tapos mapag-uusapan din yung takbo ng ICI investigation. Mapag-uusapan din yung, di ba, lately lumabas yung issue na Salen. Ang sabi ni Vice President Sara, dati naman na yan, na open sa public yung Salen. I just don't know why they are making big news about it. Lahat po yan, mapapakinggan po nyo yung reaction ni Vice President Sara Duterte sa ating pagbabalik sa Liknayan Valley. Kaya rin ni Nazaret Pakabatan Paimano malalapunid Sara Manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Likna ay bali at ating talagagi. Kolop kanta ni siyempre sa rin magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tanda sa magtaralingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Wait a minute. Babati lang tayo ng mainit-init sa mga listeners po natin. Oo, tulad ng good kape kong morning, mainit. gentlemen. Yes. Sa kwanto ng Sir Jerry Domingo. Good morning, gentlemen. Baka Ilocano yarn. Kokwak dayta, kokwak daytoy. Karag yan. Okay, Sir Jerry. Taga Korea, sir. Meron na Korean. Apay kat sir ka, amumutyag Ilocano, Sir Jerry. Kunak na ko no puro ka nga taga Iliti, siyudad ti Dagupan. Siyempre, binabati rin natin yung ating mga single ladies dyan sa Barangay Basing, headed by Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad S. Esperanza, at kay Madam Ja, good morning. Yan. Yes, good morning po. Kay Madam Emma Alipio rin, good morning. Atilak Lawari, Madam Emma. Si Sir Alex Tulaw, good morning. Hey, Alex, kumusta dan? Santa Barbara. Long time no see, Alex, ha? Kay Sir JM Ballesteros, sa kwanto Masantos Lalamat, yang putaputang, yakabosan idol from Poblacion, Bugalyon, Pangasinan, Barangay Kayanga. Idol, salamat, lugay niyo pa kami dyan, Solar Power China B7, dyan Solar, Solar Idol. Salamat po sa inyong lugay, SG Ballesteros. Yun. Kumusta lang may project ng solar ditan? Medyo ulit kontrobersya to, di ba? Sige. Okay. Kay Jane Nasin Tawataw, long live, blessed town of Manawag, long live, incumbent LGU of Manawag, God bless, Office of the Vice President of the Philippines. Mayor Ming, good morning. Kay Madam Marlene R. Alvaro, good morning Sir Joseph, Sir RJ, lugayan ko pa inarok intoy wapson. Age abuayag ka na ganan yung message. Intoy wapson, asa lingayin libsong, siya ngayon, kanto ingat ka tandarleng, kanto labyaw, kanto. Bayan nating linggayan, mabuhay ang ating mayora. May ninang. Your ninang, Yes. Siyempre, dapat lagi mong binabati yung ninang. Mayor Eday Casanyada. Kay Sir Maxi Solis, good morning.
Kay Madam Cecilia Morante, good morning idol, pakigreet po kami. Yayo Yoko Batutay. Sa ikwanto ng Sir Jerry, inam ti amok asarita sir. Inam ti amok asarita sir. Inam laang Sir Jerry. Namira. Nga Ilocano. Oo. Ito tanoy. Anto ay ayatan ka. Won, may sadayta. Ay tapos, ayatan ka. Tumanoy. Unay. Dengdeng wan kanto. Oy. Unay. Anto mo unay oy. Ha? Anto mo unay. Kumatanta. Diba mod si Boss Jerry. Unay yata is talagang parang Unay. Unya, hindi man. Parang pinunot takan nay parang ganon. Unay, unay. Santak unay, otay. Yun. Ayan. Kadagiti kadagiti Ilocano speaking LGUs. Oy, diyan sa Cabalitian Island. Kayo amin na po. Sual, Pangasinan, mga Ilocano speaking people, mga nandyan, mga relatives natin diyan sa Cabalitian Island, Sual, Pangasinan. Dapat marunong ka ring mag-Ilocano. Basit laang. Kumusta la Sual, Pangasinan? Kumusta la kipapasan na Sual, Pangasinan? Eleksyon laba na babalita na mo Sual. Sige. So basit lang. Hanga bagtit ha. Bagtit. Basit mo. Sa balimat aje bagtit iti kwa. Salita nga basit. Katok. Basit is malag. Malag. No. Bagtit is, yon sinabi mo na. Katok. May bagtit ka. Jada pangpangga mo muret. Muret. Tama. English, Tagalog, Espanyol, Pangasinan, Ilocano, Pampanga, pati Bisaya. Ay, ang dami linguist din pala si Sir Jerry. Ang dami rin siyang alam na salita. Ano kaya, nakakaraw na Bisaya? Hindi din. Hindi. Hanggang ko, kapasya, abayag yan ng ayam di man. Hanggang ko, Bisaya. Tanadap mo may lingway damot. Una naman ayam ka man. Kasi Pangasinan, kwanda, may numaya naralan. Sa may manugang kod taga Pampanga. Pangasinan lan puro. May anak to, Karsunis, Kwantura, di ang babangil. Natagtulan tayo Pangginyo. Pangasinan lan puro. Polyglot, not linguist. Kwanto na Sir Jerry. Okay. Okay. Thank you, Sir Jerry. So ito na po yung bahagi ng naganap na pakikisalamuha ni Vice President Sara Duterte sa mga kanyang mga staff sa Office of the Vice President on the occasion of their 90th anniversary. 90th na. 90th na. Tagal na, no? Ha? Yung Office of the Vice President. Yes, Office of the Vice President. At kasama na rin siyempre yung mga nasa fourth state at tinanong siya patungkol sa mga issues ngayon sa ating bansa at narito po ang kanyang naging mga tugon. Masaya po namin na ibinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90 years anniversary po ng Office of the Vice President. At isa po sa aming activities para sa mga 90 years celebration namin ay aming pong pagbisita dito sa Malawak at pagsama sa misa kanina umaga alas 6 po ng umaga. Ito mga kapabrito, para po magsimba sa Basilika. At masaya po namin na ibinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90 years anniversary po ng Office of the Vice President. At isa po sa aming activities para sa mga 90 years celebration namin ay aming pong pagbisita dito sa Malawak at pagsama sa misa kanina umaga alas 6 po ng umaga. Yes, ma'am. Meron naman. Ano po yung hiniling mo sa Diyos kayo na sa pagsisimba ninyo tungkol sa other person para po magsimba sa Basilika? At masaya po namin na ibinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90
anniversary po ng Office of the Vice President. 9-0 pa lang, 9-0. At isa po sa aming activities para sa mga 90 years celebration namin ay ang aming pong pagbisita dito sa Manawag at pagsama sa misa na kanilang umaga at sa Iskor. Yes, ma'am. Ano po yung hinihingi niyo sa Diyos kayo sa pagsisimba sa Diyos tungkol sa yung personal life at saka sa country po kaya sa nangyayari niyo? Yes, so, dalawa lang po yung dasal ko kanina na personal po para sa akin wala. Humihingi lang po ako na magandang kalusugan para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para malampasan niya yung kaso doon sa detention unit at sa ICC at pinasalong din po na sana siya ay mabigyan ng interim release o kundi man total freedom mula sa kaso. At yung dasal ko po para sa bayan is a peaceful and prosperous Philippines and peace and comfort for every Filipino. Dasal ko kanina umaga. Tungkol po sa nalalaman po natin na nangyayari about sa control of corruption. Ano po yung masasabi ninyo? Nakakalungkot po ba? Dahil ang corruption po ay problema na natin. Nung mayor pa po ako, una po ako ni Mayor 2010. Panahon nila yun ni dating Pangulong Aquino. At bumalik po ako na una po ako naging public official of 2007. Panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan ko po si dating Pangulong Aquino, President Duterte, ngayon po President Marcos. Nanonood po ako dahil ang korupsyon, usapin na po yan noong panahon ng 2007. Reklamo na po natin yung mga Pilipino. Noong 2007. Ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay maupo bilang presidente ay mabawasan yung korupsyon. Dahil nakakaabala siya una-una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kawalan ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaligtaran. Mas lumala po ang korupsyon dito sa ating bayan na siya na rin ang nagiging dahilan sa pinsala sa ating lipunan. At nagdadala din na siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalo-lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin mga sa bayan natin. At syempre na yung hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa corruption. Good morning, President. Vice President. Ito sa akin yung release ni Captain Bidon kung saan po ang ating Nag-file ko ng release in defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakahanap po sila ng isang bansa na tatanggap, third country na tatanggap pa ng Pangulong Duterte. Lahat po ng kailangan para supportahan yung for interim release ay sinabit na po nila at nag-deny po yung interim release. Ngayon, ang hambang naman ng defense team ay nag-file po sila ng appeal. Tapos, nagsubmit na po sila ng bago pang mga supporting documents na nagsasabi na wala po ang dating Pangulong Rodrigo Duterte yung mga risk factors sa
pagbibigay ng interim release. Ang risk factors po, unang-una, flight risk, kasi magkatago. Pangalawa po ay mag-threaten o mag-intimidate ng mga witnesses. Hindi po galing ang dating pamilyang Rodrigo Duterte yun. Nakita na po natin na meron mga investigasyon noon dito sa ating bayan. Sila si Commission on Human Rights, si Lima, nag-imbestiga ang Senate, pinatawag nila si Trillanes at ang kanyang mga testigo. Wala pong nanakot, wala nangyaring masama sa kanila. So, makikita po natin na hindi ganyan yung behavior ni dating Pangulo Duterte. In fact, sinasabi na lang din, pabayaan ng mga tao na magtanong, pabayaan na maglakas ng investigasyon. At ngayon, nag-cooperate siya sa International Criminal Court. At yung pangatlo po na risk factor ay yung posibleng pagpapatuloy ng paggawa ng lugar. So, wala po sa kanila lahat yun. So, yun po yung inuulit na defense team sa kanilang appeal at naglagay po sila ng iba pang mga supporting documents. Good morning, JPEY, Panitiwa of TWIC. Reaction na po na, pilit na shift their investigation ginagawa sa flood control projects daw sa Davao. Plus, second, ano po ba yung mga sistema pinatupad at pinapatupad ng pangunahan ng Duterte at puro walang negative reaction from your constituents sa Davao with regards to flood control and infra projects from sa inyo? Unang-unang po ma'am, hindi na kami nagugulat na pilit na ininidikit yung flood control corruption kay dating Pangulo Rodrigo Duterte at kay Senator Bongo. Kasi sabi ko nga noon pa na unang-una yung nangyayari ngayon, hindi na po ito usapin ng 2025 budget. Dahil ang 2025 budget ay ninakaw na. Wala na yun. Ang usapin po ngayon ay yung 2026 budget, 2027 budget, at 2028 budget. At yung mangyayaring election sa 2028. So kung i-tanpik natin yung ginagawa nila ang pag-atake sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bongo, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila, siguro pakiramdam nila sa ako sa mga kandidato sa pagkapangulo sa 2020. Negative reaction po ang mga Davao. Wala silang negative reaction. Wala silang negative reaction dahil sa Davao po transparent po yung pag-i-implement ng projects. Yung mayor po nagsasabi siya na ito yung plano natin sa isang taon. Tapos after 1 year, nasa state of the city address siya at sinasabi na rin, ito yung mga hindi nasunod, ito yung mga nasunod na plano, at ito yung mga hindi nagawa at bakit hindi sila nagawa. Nagagawa po namin na ipaniwala sa mga tao kung ano po yung mga projects at ano po mga dahilan kung bakit sila i-implement at hindi sila i-implement. Good morning po, Madam President. Sa latest Pulse Asia survey, 69% or roughly 7 out of 10 Filipinos ay dissatisfied or critical of the government's anti-drama corruption campaign. Napalagay po ninyo, ano ang inyong view? Ano po ang inyong pakikit? Dahil po kasi unang-una pabagal yung action ng Office of the President sa corruption. Puro lang po salita ang ginagamit. Kung nakikita po ninyo, noong 2024,
nagsabi na po ako na may problema sa budget dahil ang budget ay hinahawakan ng 2 tao lang. At totoo po yun. Wala na pong nangyayaring balik-up dahil pinag-uusapan na lang yun at pinag-ahalitan. Pero wala siyang ginawa. Wala man lang siyang sinabi, wala siyang komento. Tapos, nagkaroon ng SONA na palagay ko gusto nilang magpapogi pa sa taong bayan, sa nakikita at sa reklamo ng taong bayan. Palagay ko gusto nilang magpapogi, nagsabi na mahiya naman kayo, hindi nila naisip na yung sinabi nila ay babalik sa kanila. At yun na rin yung sinabi ko na ang korupsyon na nagiging dahilan sa pinsala, sa mga pagbaha, sa perwisyo sa mga tao. At nakikita natin na wala action at wala ginagawa. Meron lang investigasyon, pero palagay ko, ang hinahanap ng tao ay sabihin niya na itong mga congressman na ito, sila yung dahilan ng mga korupsyon sa loob ng House of Representatives. At palagay ko, hindi din niya masabi dahil aabot siya sa sarili niya, sa Office of the President. Dahil pumirma po siya ng budget Pag pumirma ka po ng budget at sinabi po niya, ang nasa niya, page per page, 5,000 pages ang budget. So, ibig sabihin, nakita mo yung insertion. Pero wala kang ginawa. Wala kang at all man lang sinabi sa taong bayan na aalisin ko ito dito sa 2025 budget dahil insertion ito ng mga senador, insertion ito ng mga members of the House of Representatives. Wala ko siya. Yun po yung galit ng mga tao. Hindi po niya pwedeng masabi na politika ito dahil hindi po siya kandidato kailanman sa darating na mga eleksyon. Siguro kandidato na congressman sa Ilocos Norte, pero napakaliit na nun Hindi na siya makakatakbo bilang presidente, maliban na lang kung itutuloy at ipipilit nila yung charter change nila. So, ibig sabihin, hindi ito politika. Ito yung paghihingi ng mga tao sa kailangan mo gawin bilang Pangulo. Good morning, Your Excellency. Joseph Pagani po ng Radio Pangasinan. Ma'am, how do you assess the ongoing investigation so far of the NCI? Una-una, sir, hindi ko po alam kung bakit meron pa investigation ang ICI. Kasi napakadali naman yun Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila lang sa loob ng kanilang opisina magagawa nila na mag-case build-up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yun, diretso, sa ombudsman o saan man na korte. Pero bakit kailangan pa niya magbukas ng ICI, ng komisyon? Bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon? Paniwala ko, basa ko, sa tingin ko, sa ginagawa niya, gusto niya magbukas ng ICI, tapos, syempre, dahil hindi naman natin alam ang usap-usapan doon sa ICI, in fact, meron na umalis doon sa ICI dahil ang pakiramdam na ay kinokontrol yung investigasyon. Nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung investigation report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring corruption. At yun ang i-feed nila sa mga tao
at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na ma-contra yung results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga ang komisyon, meron lumabas na commission report. So, paniwala ko, nilegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas. Last question. Good morning po. Basta talo ko ng Senator Fernando. Nakamigay na kayo ng ombudsman at ano natin di ba ang ombudsman pinag-uusapan yung pag-usap sa atin ni Congressman. Opo. Sa usaping saliin naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na pwede lang kunin ang saliin. Dati pa naman po pwede kunin ang saliin eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, mahingi ng saliin ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati ba yan? Dahil dati pa lumalabas ang saliin ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung saliin ko. In fact, si Deliagas nga, may kopya nga ng saliin ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nila sabihin. Ngayon, pwede na kunin ang saliin. Kaya lang po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko kung bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede na kunin ang saliin. At sigurado ako meron na naman yung dahilan, may motibo. That's it, ma'am, for the questions. Yay! Salamat na pa-ilatoryo. Maraming salamat na Dito yun kinan Vice President, Her Excellency, Vice President of the Republic of the Philippines, Vice President Sara Duterte. So, aram may ni bagato ni puntos to kapaborito RJ. Yung SALN, andyan naman na yung SALN. At higit sa lahat, yung sa ICI investigation, bakit pa siya bumuo ng ICI? Di ba? Pero kilala ko yung may nag-resign. May nag-resign? Sa ICI, di ba? Umalis. Siyempre, siguro, napagtanto na parang malito, sabing gano'n. Di ba may umalis? Parang nakiisip niya, nakita niya siguro, Kapaborito Ajay, it is an exercise in futility na tinatawag. Yung investigation will reach nothing. Sana hindi. Sabi nga ni Vice President Sara, sila lang nasa loob eh. They can build a case ganito. They can file a case build up ganito. Siguro because andun lang sila sa loob eh. Sila lang eh. Madlang people, Kapaborito Joseph, being the Vice President, wala ba siyang magagawa diyan? Siguro yun ang tatanungin, di ba? Oo. Wala ka bang magagawa para may stop itong corruption? Yung parang... Meron, Kapaborito RJ. Paano? Sa 2028. Yun. Okay. Pero as Vice President, wala pang masyadong power. Yan. Siguro. Yes. Limited ang powers. Limited ang powers. Okay. Kaya sabi ni Madam Jane Nasin Tawataw, kung may 1 Cebuan Visayas, mayroon ding 1 Pangasinan sa Luzon. Matik na yan, Kapaborito Joseph and Kapaborito RJ. Ano yan, 1 Pangasinan? 1 Pangasinan sa Luzon. I don't know kung ano sabi ni Kwan. Jane Nasin. Pero sabi nga niya, paliwanag. Kung may 1 Cebu and Visayas, mayroon ding 1 Pangasinan sa Luzon. Kasi questionin ko yan. Kasi ang Kapaborito Kasi kung may 1 Pangasinan, sana na mayagpag yung ating mga party list na taga Pangasinan. Oo. Kung may pagkakaisang Pangasinan. Di ba? Kaso nakakaaraw buti na lang may nakapasok na isa, Kapaborito RJ. Pero by ano yun, pasang-awa. Pasang-awa, oo. Oo, dahil may naalis. Di ba? Yes. Kaya kung may pagkakaisang Pangasinan, sana pasok yung mga taga Pangasinan na party list. Oo. Sabi nga ng ilan Kapaborito RJ rin, reaction din nila. Tawag nila.
wala may reactions daya negative against the Vice President that sa atin niya karto. Pero wala mo't ira may Anong negative boy? liknaan Pumasyal na nga, nagdasal na nga, negative pang reaction ninyo. Kaya nga sabi ko, sa totoo lang, pag andun po kayo sa Manawag, kaya rin misa dinubog na siya kaagad. Maraming nakipag-picture sa kanya. Baka hindi nakakuha ng bigas kaya negative. Okay. Hindi din. Yung iba, iyag da. Singara ka nang na artista. Wala may video in posted social media nang ko payapay si presidente. Pero ang gapi unang Vice President ko mo. Andi. Ikukumpir ko lang si president payapay lang nagkakasawan. Pero ang gapi ba? Ang hindi gapi siguro iyagan. kaya narasanira. Narasanira. Nasa Okay. ano naman yan mood Mood. ng mga tao. Siyempre. Ang Kaya ito kay... wala kad lamay. Payapay ka. Gairo niyag. Nimisira laba. Ani sa kwanto yay. Lagi kwanto ta. Wala kad baili. Ang payapay ka. Iya ganda ka. Sa kwanto yay kapaborito ajay. Lagi ta si Vice President wali sakay sa ako. Ame sakay. Sakon balas ame sakay. Ilako to ni 20 pesos. Parang may comparison. Si kayo maluluri kayo Pero ang pala Tabayanan natin. Yan. Aga pulay malam, oras ay atarang tanagagig niya kautang tiri taluran minutos. Hindi ba gustong-gusto ni ano yan? Ni Sir Joey? Hindi, si Boss Nixon. Susunod na po ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kang nasa Manila siya. Yes, baka hanapin niyo siya. Meron siyang sa Macau. Special mission. Macau. Diretso pa ng Macau yan. Macau? Diretso pa ng Macau. Okay. Akala pa kantabi lalangwala diknay bali sa rin magteriyoran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magterlingkor, magteriyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, the only one, alunanagad puso ng Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat,